3 times a week kami naglilinis dito para ma-maintain yung mga basura naman. Everyday, kukulik kami ng basura. Meron kami mga taga-bantay rin naman para i-supervise yung mga tao rito para ma-maintain naman yung park. Alcala Park po kasi is a recreational space that provides a community events, gatherings, tapos mga different activities po. Tsaka madami pong pupunta dito po sa aming park dahil nakikita nyo naman po, napakalawak ng aming park. Pag fiesta po, may mga street dancing competitions po, minsan po dito po ginaganap. Mga students po na nagpa-practice po ng mga sayaw, mga kanta, dito din po sila pumupunta. Mga pamilya po na gatherings, family gatherings po, dito din po sila pumupunta.